Nagsimula ang palabas kay Jay, kahit na siya ay ipinanganak sa isang napakayamang pamilya. Nagpa siya siyang mamuhay ng mag sa Los Angeles. Hindi niya nakasama ang kanyang pamilya lalo na ang kanyang ama. Sa kasamaang palad ay hindi naging maganda ang takbo ng buhay niya dahil nauwi sa ugali ng pagsusugal at nabaon siya sa utang. Dahil dito napilitan siyang magtrabaho bilang janitor sa isang mental hospital. Noong araw na iyon ay pumunta si Jay sa isang bar at aksidenteng nakita niya ang nag-iisang tag-apa utang na nagngangalang Vincent. Si Vincent ay sinusubukang maningil ng kanyang utang, ngunit sinabi ni Jay na wala siyang pera, matapos tingnan ang wallet ni Jay para masigurado na hindi siya nagsisinungaling. Binigyan siya ni Vincent hanggang biyernes o hihilingin niya sa kanyang mga tauhan na patayin siya. Kinabukasan sa trabaho ay gusto ni Jay na manghiram ng pera sa kanyang katrabaho. Ngunit sinabi ng kanyang katrabaho na wala siyang pera at sa halip ay pinayuhan si Jay na umuwi at dumalo sa kasal ng kanyang nakababatang kapatid na si Jerry. Pagkatapos ay humingi na lamang ng pera sa kanyang ama. Dahil sa payo ng kanyang katrabaho nagpa siya si Jay na tawagan ang kanyang mga magulang at sabihin sa kanila na uuwi siya sa New Orleans. Nang siya ay tumawag sa kanyang pamilya, si Jay ay nagsinungaling na siya raw ay nagtrabaho siya bilang administrator sa pinakamalaking mental hospital at nagkaroon ng magandang kasintahan na nagtrabaho bilang nurse. Nang marinig ito sinabihan siya ng kanyang ama na dalhin ang kanyang manliligaw at napilitan si Jay na sumunod. Dahil sa kanyang mga kasinungalingan sinubukan niyang tanungin ang lahat ng mga nurse sa kanyang trabaho para sumama sa kanya. Pero walang interesado sa kanya, dahil alam nilang lasenggol lang siya at mahilig magsugal. Pagsapit ng tanghal iyan, pinatawag si Jay sa opisina ng doktor na naglangalang Dr. Berlin. Pagdating niya doon nagalit si Dr. Berlin kay Jay para sa pagbibigay ng isang mental na pasyente sa hindi na naaangkop na magazine na may alkohol. Pagkatapos ay binalaan niya si Jay na huwag ng makihalubilo sa kanyang mga pasyente. Pagkatapos na pagalitan si Jay... Si Dr. Berlin ay may isang pasyente na nagngangalang Daisy na kailangan ng mental na atensyon dahil sa pinagmumultuhan siya ng kanyang ina. Ang kondisyon niya ay kinailangan siyang ma-admit sa mental hospital. Nang gabing iyon ay biglang suligaw si Daisy. Si Jay na dumaan ay biglang dumiretso sa kanyang kwarto at nakakita ng isa pang pasyente na nagpapanggap na doktor at pinainom siya ng gamot. Matapos bugbugin ang umatake sinabi ni Jay kay Daisy na mas magingat at sa lumabas ng hospital. Pero napagtanto niyang sumulpot si Daisy sa likod niya at sinabing gusto niyang sumama sa kanya. Hindi siya pinayagan ni Jay at binigyan siya ng pera para makasakay o tumawag sa pamilya niya sa umalis. Pero dahil hindi niya nakayanan sa wakas ay isinama niya ito sa club. Nang makarating sila sa club, nakipagkita si Jay sa mga beerang manan ayaw at hiniling ang bawat isa sa kanila na magpanggap na kanyang nobya at dumalo sa kasal ng kanyang kapatid. Sa kasamaang palad ay walang pumayag sa kanyang gusto biglang siya ay tinawag ng club guard na nagsabing na istorbo daw ni Daisy ang mga manan ayaw doon. Dahil doon ay tuluyan na silang itinapon palabas ng club. Sa gitna ng kalituhan, biglang naisipan ni Jay na hilingin kay Daisy na magpanggap na girlfriend niya. Kinabukasan dinala ni Jay si Daisy sa New Orleans. Habang nasa biyahe, pinaalalahanan na ni Jay si Daisy na magkunwaring nurse sa mental hospital na pinagtatrabahuan niya. Kahit nalilito si Daisy ay sumunod siya sa utos ni Jay. Sa eroplano, si Daisy ay nagugulo sa ibang mga pasahero, at pumapasok at nakaupo sa business class ng walang pahintulot. Ilang saglit pa ay nakarating na sila sa bahay ng mga magulang ni Jay. Ipinakilala agad si Daisy sa nanay ni Jay at pagkatapos ay sinabihan si Daisy na pumunta sa guest room at magpahinga bago kumain. Habang si Jay ay lumabas upang manigarilyo, nang dumating ang kanyang ama at niyaya siyang mag-usap sila, ang kanyang ama pagkatapos ay ipinakita ang kanyang koleksyon ng kotse sa garahe. Ipinakita din niya ang bihirang kotse na binili niya. Noong gabing iyon habang naghahapon ang tinanong ni Jerry si Jay tungkol sa kanyang kasalukuyang trabaho. Nagsinungaling si Jay na nagtrabaho siya bilang admin sa pinakamalaking mental hospital. Nang marinig ito hindi napigilan ni Daisy na mapangiti at sinabi rin ni Jay na magsisimula na siya ng bagong negosyo at kailangan ng karagdagang kapital. Nagdududa ang kanyang ama sa mga sinabi ni Jay, ngunit mabilis na tumulong si Daisy para kumbansihin ang kanyang ama hanggang sa tuluyang pumayag na magpautang ng kanyang pera. Pagkatapos noon ay nagpasalamat si Jay sa tulong nito. Kinaumagahan ay ginising si Jay ng kanyang ina dahil kakaibang sinimulan ni Daisy ang paglilinis ng banyo. Nang marinig ito ni Jay na lumapit kay Daisy na nasa banyo at tinanong kung bakit niya ginagawa iyon. Sabi ni Daisy na iyon daw ang kanyang pang-araw-araw na tungkulin sa bahay na palaging pinapagawa sa kanya ng kanyang ina. Si Daisy biglang umamin na tinapos niya ang kanyang ina na ikinagulat ni Jay. Nang marinig iyon ilang sandali bago ang seremonya ng kasal. Ang ina ni Jay aksidenteng nakita si Daisy na nakasuot ng hindi marangyang damit at hiniling na palitan ito ng isang wardrobe na kinuha niya. Dahil dito nagpabilis ito ng tibok ng puso ni Jay nang makita niya ang hitsura ni Daisy. Nang gabing iyon ay nagsimula na ang seremonya. Ngunit muli na namang ginulat ni Daisy si Jay nang lumuhad siya at dinampot ang mga bulaklak na sadyang nakakalat sa pasilyo. Dahil dito kailangan siyang pigilan ni Jay na ipinapaiya ang sarili. Pagkatapos noon ay naglakad-lakad si Daisy at nakilala ang mga taong naruroon sa kasal. Nang malaman nila na si Daisy ang kasintahan ni Jay ay agad silang nagsimulang magsalita ng masama tungkol kay Jay. Na si Jay ay isang playboy na nakipagtalik sa may asawa ng iba at laging naglalasing. Ilang saglit pa ay nakita ni Daisy si Jay at inaya siyang sumayaw. Pagkatapos ay pumunta sila sa ballroom at nagsimulang sumayaw ng magkasama habang nag enjoy sila sa sayaw. Nilapitan ng nanay ni Jay sila at hinayla si Jay palayo sa kanya. Habang si Daisy naman ay niyaya na makipagsayaw sa tatay ni Jay. Noon palang tinanong siya ng ama ni Jay tungkol sa totoong trabaho ni Jay pero nagatubili si Daisy na hindi sabihin sa kanya. Pinipilit niya ito hanggang sa bigla itong nag-hyperventilate dahil sa panic attack. Dahil sa pangyayaring ito paulit-ulit na sinasabi ng ama ni Jay na dadalhin na si Daisy sa hospital. Ngunit tumanggi si Jay at sinabing okay na si Daisy. At hanggang sa huli ay nagsawa na si Jay sa kadaldalan ng kanyang ama at sa wakas ay sinabi na niya ang totoo na clean ang service lang siya sa isang mental hospital. At si Daisy naman isang pasyente lang doon dahil dito nagalit ang ama ni Jay. Si Jay at si Daisy ay umalis na lamang doon sa lugar. Nang nakauwi na sila ay napagtanto ni Jay na hindi siya makakasakay sa flight dahil si Daisy ay isang pasyente sa mental hospital. Napilitan si Jay na kunin ang bagong sasakyan ng kanyang ama para pumunta pabalik ng Los Angeles. Nang gabing iyon ay umalis silang dalawa sa New Orleans. Habang nasa biyahe si Daisy ay walang tigil sa pagdaldal at namangha sa sasakyan kaya mas lalo pang na-stress si Jay. Pagkatapos ay nagpa siya si Jay na iwan si Daisy sa station. Sinabi ni Jay na may tatawagan siya at umalis na lang. Pagkatapos na iwan ni Jay si Daisy na mag-isa sa estasyon, si Jay ay nagbabalak na ebenta ang sasakyan. Ngunit tinanggihan ang kanyang sasakyan dahil sa pinaghihinala ang nakaw ito. Habang nasa daan nakatanggap si Jay ng tawag mula kay Dr. Berlin na nagalit sa kanya dahil kinuha niya ang pasyente niya. Ngunit sa sobrang inis ni Jay ay ibinaba niya ang telepono at biglang bumagsak ang tingin niya sa sapatos ni Daisy na naiwan sa sasakyan nito, na ikinakonsensya niya at nagpasyang bumalik. Habang si Daisy ay nanatiling tapat na naghihintay sa pagbabalik ni Jay hanggang sa sumapit ang gabi. Nakita siya ng security guard na nakaupo mag-isa kaya nag-alok itong tumulong na tinanggihan naman ni Daisy na tahasan ang pagpapaliwanag na hinihintay niya ang kanyang nobyo. Ilang oras ang nakalaan nagpa si Daisy na lumapit sa security guard upang tulungan siya sa pag-uwi. Ngunit bigla niyang nakita ang refleksyon ni Jay at tumingin sa kanya. Sigurado siya na bumalik si Jay, dahil dito napaluha siya. Kinabukasan dinala ni Jay si Daisy sa supermarket at pinamili ito. Habang naghihintay sa labas para manigarilyo, maya maya ay may nakita itong sasakyan ng pulis na dumaan sa harapan niya at agad na pumasok sa supermarket para ilayo si Daisy doon. Kung saan nakita ng mga pulis si Jay at si Daisy na tumatakbo palayo, agad silang pumunta sa kotse nila para habulin sila. Nasangkot sila sa habulan ng sasakyan at nagawa ni Jay na takasan ang mga pulis sa highway. Nang gabing iyon ay nagpa siya si Jay na huminto para magpahinga dahil hindi kayang magmaniho ni Daisy ng sasakyan. Hindi nagtagal ay Jin Isel, siya ni Daisy dahil may papalapit na sasakyang pulis sa kanilang sasakyan. Agad na nagtago si Jay nang mapansin niya ang presensya ng mga pulis na kumatok sa pinto ng kanilang sasakyan. Kumatok ng ilang beses ang mga pulis at binuksan ito ni Daisy. Agad na sinuri ng mga pulis ang loob ng sasakyan. Ngunit wala silang makita kaya sa huli ay nagpa ang mga pulis na hanapin si Jay sa paligid ng kagubatan. Sa mismong sandaling iyon ay sinabi agad ni Daisy kay Jay na hinahanap siya ng mga pulis sa kagubatan at pagkatapos ay pumunta si Daisy sa kotse ng pulis at itinapon ang susi ng sasakyan. Pagkatapos ay agad silang umalis sa lugar at nakarating sila sa isang campsite at nagpas siya na sumama sa mga tao doon. Sa gabi hindi makatulog si Jay, nilapitan niya si Daisy at nagtanong ng mag-usap sila saglit. Nagsimulang magtanong si Daisy tungkol sa mga chismis tungkol kay Jay na di umano ay isang playboy siya at nakipagtalik sa asawa ng ibang tao. Si Jay na sinabing ginawa niya ito dahil napilitan siyang kumuha ng pera sa babaeng nakasama niya. Hindi nagtagal ay umalis si Jay at hindi na natulog. Kinabukasan ay nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay at nakarating sa parking lot ng gasolinahan. Sinubukang turuan ni Jay si Daisy kung paano magmaneho, ngunit patuloy itong nagrereklamo na hindi niya kaya. Pero sinubukan ni Jay na i-assuring siya na magagawa niya ito kagad. Pagkatapos na tumawag si Jay mula kay Dr. Berlin na napagalitan alitan siya dahil hindi pa bumabalik si Daisy, nagpaliwanag si Jay na pauwi na sila. Hindi sinasadyang narinig ni Daisy ang usapan at sa sobrang galit kay Jay ay tinangka niyang punin ang sasakyan ngunit na banggalang ito. Tinulungan siya ni Jay na patalmeyan ang sarili. Dinala ni Jay si Daisy sa isang restaurant at tinanong kung ano ang problema ang nararanasan ni Daisy. Sabi ni Daisy, isang gabi ay narinig niya ang kanyang ina na sumisigaw at tinatakot siya kaya ayaw niya itong makita at nalaman na lamang na namatay ang kanyang ina sa hindi malamang dahilan. At biglang dinala si Daisy sa hospital kahit na siya ay maayos pa naman. Natakot siya nang marinig niya na ibabalik siya ni Jay sa hospital. Alam niyang ipinangako ito ni Jay na hindi na siya ibabalik sa hospital. Sa kabilang banda ang mga pulis na nakatuntan sa kinaroroonan ni Jay ay agad na nagtungo sa kinaroroonan nila at inaresto siya. Ang balita tungkol sa pag-aresto kay Jay sa wakas ay nakarating sa pandinig ng kanyang ina na ikinagalit ng ina. At nadismaya sa ama na nagsumbong sa kanyang sariling anak nang narinig ito nag-isip ang ama ni Jay. Kinabukasan sa wakas ay nakalaya na sa kulungan si Jay ngunit natalante siya kung sino ang nagpiyansa sa kanya. Bigla siyang lumingon at napagtanto na ang kanyang mga magulang ang nagpiyansa sa kanya. Palabas ng kulungan, noong hapong iyon ay bumalik si Jay sa kanyang apartment at laking gulat niya nang makita niyang ang kanyang apartment ay magulo nang dumungaw siya sa bintana naghihintay sa kanya ang mga tauhan ni Vincent at handang bugbugin siya. Nang mapagtanto ito agad sumugod si Jay sa hospital ngunit nang papasok na siya ay hinarang siya ni Dr. Berland. Kaya napilitan siyang umalis sa hospital. Si Jay ay sawa na sa kanyang buhay at nawalan ng sigla na mamuhay kaya nagpasya siyang tapusin ang kanyang buhay sa riles ng tren. Gayunpaman ang kanyang aksyon ay pinigilan ng isang opisyal doon na sa wakas ay tumawag sa hospital. Si Dr. Berlin ay dinala siya pabalik sa hospital, ngunit ngayon ay para sa rehab sa kanyang mga aksyon. Noong mga sandaling iyon ay iniling ni JK kay Dr. Berlin na palayain si Daisy dahil sigurado siyang walang sakit sa pag-iisip si Daisy lalo na nang marinig ang kwento ni Daisy. Si Dr. Berlin na nakarinig ay nataranta. Sa kabilang banda na balitaan ni Daisy na nakalabas na si Jay sa kulungan at nakiusap sa mga guard na makipagkita siya kay Jay. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi siya pinayagan ng mga gwardyan na ito ay nagpaiyak sa kanya. Nang gabing iyon nang si Jay ay natutulog sa kanyang silid sa hospital. Inatake siya mula sa likuran ng tauhan ni Vincent na alam na niya ang kanyang kinaroroonan ni Jay buti na lamang ay may dumating na pasyente at tinulungan si Jay. Kinabukasan ay dinalaw ni Dr. Berlin si Jay na ginagamot sa hospital dahil sa nangyari kagabi. Pumunta siya para humingi ng tawad sa kanya dahil mali ang pagkakaintindi niya kay Daisy. Ang sinabi pala ni Jay ay totoo dahil hindi si Daisy ang nagdusa ng schizophrenia kundi ang kanyang ina. Makalipas ang ilang araw kahit na alam na maayos si Daisy ay binantayan siya ni Dr. Berlin. Hanggang sa wakas na matapos na matiyak na walang problema sa pag-iisip si Daisy ay nagpasya siyang palayain siya mula sa hospital. Nang narinig ito ay agad na inimpake ni Daisy ang lahat ng kanyang damit at nagpaalam sa lahat ng mga residente ng hospital lalo kay Dr. Berlin na nagpalaya sa kanya. Si Jay na matapos gumaling sa kanyang mga sugat at palabas na sana ng hospital nakatanggap si Jay ng liham mula sa kanyang ama. Sa sulat ay mayroong isang medyo malaking halaga ng pera na isang cheque. May kasamang sulat na nagsasabing hiniling sa kanya ng kanyang ama na gamitin ang pera upang mabayaran ang lahat ng kanyang mga utang. Sinabi rin sa kanya ng kanyang ama na umuwi at manirahan muli sa kanya. Pagkatapos noon ay mabilis na pinuntahan ni JC Daisy nang magkita ang dalawa hindi nila napigilan na magyakapan sa kanilang pananabik. Pagkatapos ay magkasama silang umalis sa hospital at nagsimula ng isang bagong kwento sa kanilang buhay. Dito nagtatapos ang pelikula. Salamat sa panonood, kaibigan.